Hello guys! Welcome back sa ating channel, and for today's video guys is mag-unbox tayo ng isang Probio Enzymes or probiotic drink na na-order ko sa Shopee para sa hyperacidity ko. Tara guys, at buksan na natin. Hello guys! Again, welcome back sa ating channel, at saka kakakising ko lang ngayon guys kasi meron nagpunta dito sa amin tapos may delivery daw. So ito na siya guys. Ito na yung box niya. So talagang naka-sealed naman siya. Ang bigat, mabigat. So nabili ko siya sa Shopee guys sa halagang 410 kasama na yung shipping. At saka naano ko lang din to guys sa isang group doon sa nasinalihan ko na page sa Facebook sa my Gerd. So ito siya. So buksan na natin guys yung box. So try na natin kung talagang ito sa atin. Ito siya guys. So meron siyang parang manual. Ang sabi ito, Probio Enzymes. Tingnan natin guys. So ito basahin ko sa inyo guys. So Vpach Probio Enzymes is made from fresh fruits extract with multi-strain probiotics and 100% natural. It should always be considered a part of healthy lifestyle to improve our immune system due to its disease preventive properties. So ito siya guys. So helps in asthma, allergy, sinusitis, diabetes, goiter, hypertension, rheumatism, ulcer, gastritis, hyperacidity, which is yung manamdaman ko ngayon, sleeping disorder, depression, constipation, at saka so on guys. So ililink ko lang doon sa description box yung shop na pinagbilhan ko nito. So meron siyang mga bubble wrap dito guys. Ito na siya guys. Talagang binalot talaga na mabuti. Meron siyang parang cup. Siguro kung tansahan lang. Yung packaging nila is talagang napakaganda. Ang hirap buksan. Pagkatapos ng bubble wrap guys is meron siyang parang cartoon. So ano siya guys? Ito na siya guys. Probio Enzymes. So Probio Enzymes guys. Tapos made from fresh fruit extract. So ito yun na siya guys. At saka meron siyang sa dosage guys is 20 ml to 30 ml. Probio Enzymes 2 to 3 times a day. It can be added to drinking water, juices, vegetable salad, and etc. So fruits ingredients guys is fruit extracts, cane sugar, purified water, and BMO. Store in cool dry place. Tapos ito yung mga nutritional facts niya guys. Sodium is 0.36%. Walang carbohydrates guys, walang protein, at walang fats. So ito siya guys. Ang bigat, mabigat din siya guys. Tapos ano siya? Yung 500 ml. Tapos kung gusto niyo yung pwede kayong bumisita sa kanilang Facebook page, so Vpach Probio Enzymes guys, kung meron kayong mga inquiries. So, ano guys, i-try na natin. So, i-try ko siya guys simula bukas sa breakfast ko.
tsaka after lunch, at tsaka dinner. Or pwede ko din siya i-try tonight guys. Tapos, i-update ko kayo after 1 week kung meron bang mga improvements sa aking katawan guys. Okay, sa aking hyperacidity. Alright guys, so kung meron kayong mga questions guys, or kung meron kayong mga suggestions or mga experience sa Probio Enzymes na drink na ito, is mag-comment lang kayo, at saka mag-comment lang din kayo guys. Tapos kung nagustuhan nyo itong video na to guys, kayo click thumbs up guys, at saka paki-consider na din na mag-subscribe sa ating channel for more videos about anything. Okay guys, so again, this is Josh, and I will see you again sa aking next video. Bye!